Wala siya mabuto kong ilong di. But na lang jud. Ha? Inuok ko. Ako nang kitang kasa kong jacket dahil kaya kung tiyan murag na din na mahimutang. Ito'y hakad na kong tinaid dahil inuok. So, gawaan niyo po sana siya. So, hi mga bayo! Welcome back again sa ating YouTube channel, no? Mars and Star Vlog. So, ngayon is, pupunta ho kami ng Bundari Peak, guys. So, it's very amazing. So, sobrang ganda ng view talaga. Oo, guys. So, ayan, pupunta kami ng Bundari Peak. So, marami akong kasama mga lalaki girls. So, ako lang yung babae dito. Charot lang. Actually, nauna na yung ibang mga bakla. Tapos ako lang yung nagpapaiwan. Kasi makilala ko sila kaysa sa mga nauna. Hindi ko pa sila masyadong kilala. So, ayan, guys. So, at least man lang. Ganda ko, inaantay ko sila. Ay, naku, tagal nila, day. Basta, muna to. Namikit tulay, day. Na-amazing ng tulay. Grabe kayo ng tulay na yan. Isa na yung nakabukid tawat. May tulay nga ni sa mga, day. Ay, no, ko, kawayan rang among tulay dito. Ay, demonyo. So, it's very amazing. So, ayan, day. Papunta na sila dito. Mga lalaki, day. Mga kapitbahay lang din namin yan. Ay, kabarangay ba? Ganon. Binuok ko. So, ayan. Bye muna, day. So, hi guys. Welcome back. Sige, go. Ikaw ang mag-entrance. So, okay. So, hi guys. Welcome back to our YouTube channel, Margin Vlog. So, karon matumig. Bundari Peak! Yeah! Bundari So, ba? Bundari day, rather. So, let's go! When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a jump top in pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, swola, swola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. Feel your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drop in pocket, swola, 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 swola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drop in pocket, swola, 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 swola. Swola, swola, swola. So, ayan, day. Sobrang init, girl. So, nasa ulhik ko kay hinay kay kumula ka kinabongga. Ayan. Ano mga gwapo? Zach Ryan. Jack Ryan? Oh, sarap to. Sarap to. manggod ako, Jack. Jack Ryan. Hi. So, mga heartthrobs sa kagdukot dahil dito sa arana na mo silang makauban. Muna sila yung mga gahi. Gahi din. No, kung kawaan niyo po sana kami. Lamig ka siya view. Na-amaze ko. Baka! Charot lang. Tigmasagpa na rin yung tagarin hiday. So, ito makayo ka sa camera. So, I don't know day. Malubat na niya akong cellphone. Pero, it's very amazing. Kasi nga ang ganda ng view. So, mamaya pupunta. May tulay day. Bumungga ang tulay. Hindi pa rito katong tulay ginang katong pinakanindot day. Na pa na yung sunod. Para mas nindot dito na una kay. Very amazing. So, das, mga tent. Ganun.
Akong gidada, akong payag jud akong ibit-bit, gipilo na ako sa akong bag. Kaya para dako kayo yung abot dito. Sayang. Ay, nagbukad akong ilong doy. Noo ko. So, hello mga bayot! Lamega siyang view! Ayan yung sapa nila, day. Guwapa, kay dagan-daganan, day. Para, anyway. Sayang si Jalo. So, medyo kayo lang sapa, day. Dako kay dagan-daganan, day. Walang plasa ilang sapa, day. Ano, lang. Wow. Mga kauban ni Marjans. Oh my God! So karon magsugod naming tagay guys. Wow! Kagay. Aray kamot dito, kapoy, no? Ayun ang kubo namin. Dati mainom pa doon diri guys. Wow! So, bit-bit nagkuan. Colorful kay limnon. Tikit Morris. Tikit Morris na ibong dyan ko sa Tikit Morris. Tabi na akong isagol to sa impi. Kaya pwede nag-impi. Search siya on Facebook. Ah, sure. Pitik-graphy. Tara diri. Oh, pitik, grabe. Tara diri na bitaw. Game pa Pitik. Sayang si Bay. Linggo grabe kay So, dool pa dahil. Okay ra ka? Actually, na ako'y pangutana. Kumusta ang Valentine's ni mo? Sa man na kay mga chika din. Sa bagay naman siya itagtulo ka. Kuya. Wako na siya ka-data available. Ano dai? Available February 14. Yeah, February 13 lang. Kaya 14. Pakita mo. Bang mga ka. Wow! Daghan na kaya available niya. Bit-bit lang sa camera. Buang. So, daghan na available sa February 14. Actually guys, ang ganda ng bag niya, hindi ayan. Sobrang laki dahil. Nagmukha kami bubuyog kasi maliliit kami. So, sa kanindot sa bag niya, hindi dahil. Feel ako nagdana siya electric fan. TV. Hindi mo na may matagoy TV dahil. Then, lamesa. So, it's very amazing. Tuyok pa? Wala mo nagitulin ng kasada, uy. No, dito tayo ba? Katulin na hawan? Ginuok ko. Labon may kantor awani, uy. So, hello, mga kayo. So, layo pa kayo, day. Ginuok ko. Pag naukang na akong kukuday, tabok-tabok sa sapa. Tara na, isa. Okay na ka, day? Okay na ka, mayot? Ay, natangtang ang manicure. Mas priority ang manicure. Litchi? So, hello. Sila may kislag lugar. Na-amaze ko. Ah, diba ba ang gaday? Nabili na ko dyan. Ray, ang bayot. Nangitag tissue rin, magabuang. Samantalang kami, panyo lang, pahid, okay na. Nalagom na ganing color, bali-bali tawag, pahid singot. Tissue? Gigil mo ka sa tissue, Joy. Maikog ko sa tissue. Sana may tissue! Sa amin nga, pag may tissue, mayaman na. Sa kanila pa. Diyos ko, tatapon lang yung tissue, Joy. Ay, nako. Sana all mayaman. Leche kayo. So, hello mga bayot, no? So, init kayo, Day. Hindi ka po ako, pero gulaban, gihapon. Adventure, kayo siya, Day. So, mura siya bubuto akong ilog, Day. But na lang, Jude. Ano, ko. Ako nang kitang kasa akong jacket, Day. Kaya kung tiyan, murag na din na mahimutang. Tuy hakad na akong tinaid, Day. No. So, gawaan niyo po sana siya. So, ano, Day? Wala po kayo mong gagihan, Day. Ginoo ko lang na kayo, wala. Pero gulaban. Wala po kayo, Day. Yung but na lang. Guys, so, bukad na kayo akong ilong. So, ayan si Sir Ikem Philippines. Ayan. So, pareho mi, Day. Pareho mi nagbukad ang ilong kay Hinuwa. Ay, ginuha ko na biyaan na mi, Day. Kay, kakapoy ko, yung but na lang. Isang lapok, murag. Nalabon, pa'y barsahan. Amunti ilan nila. Solo, guys. Medyo kong matay, medyo kong balik din yung but na lang. May nabot tayo mga kaya. So, nice king view. Kaya kita din kayong tuyabag pinabongga. Hello mga bayot. So, welcome back again sa YouTube channel. So, grabe day ang pahuay na mo karon kay grabe pud kabuga. Tamong ganda. Sige na okay na tato kay medyo nahurot-hurot ng tubig. Pag ako pinabot day. Oo. Layo jud. Demonyo, hintabok na buga-buga doy. Ginoo ko kalayo bring dapit. Ginoo ko. Excited pa ako kay ganina ya karon. Kinalamin kay ulik day kung abot na lang jud.
Bayo to bugat kaya yung bagay. Gibutan na gilambos ako kung bagay gigil mo ako. Ano ra ang bagay gilabdos na ako. Sakit na kabaga dry kay lima ka 1.5 tubig. Gigil mo ako sa 1.5 tubig day. Hay nako. So sila nauna na sila kung kalapok mo dyan dry. Ginuok ko ambot na lang jud. Mga agan kayo day. Di kong balik ambot na lang. Bag na ko day. So kumusta ba yun? Noon sa baka diha? Kaya gusto lang naman. Mayroon siya nagbaon ka day. Kaya gabot to kaon. Kaya magdungag pa ta day. Manda na day. Kanon dyan. Lalan dyan akong bugas demonyo na. Ay. Good for you naman po na. Tanga. Mga ilang ka kay sir. Sumoto day. Kapoy kayo may. So babay isa kayo. Nabiyaan namin day.